PC. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na natin ang first actual draw for SL draw number 3322. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Never ready. Our first winning number is number 10. Number 10 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Never ready. Our second winning number is number 5. Number 5 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our third number today are numbers 10 and 5. Numbers 10 and 5 exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Kung muli, siguro ang Sarmiento, lagi po natin tatandaan. TCSO, hindi umuoso sa pagtulong. Maraming salamat.